Parang Doritos ba? Celebrate with my staff and thank them for all the efforts. This day deserves to be celebrated. So. Kirsty. Georgie. With wings. Huh? Parang Doritos ba? Ayaw ko itong cheese. Ang natakbo ko. Here, leftovers kagabi, itong adobong baboy na may sitaw. So, i-fried rice natin siya.
people! So, ayan, katatapos ko lang maligo. At yung ginagawa ko ngayon, nagpa-file lang ako ng mga vouchers or yung mga resibo sa Cafe Malaya. At I'm still not okay. May sipon at ubo pa din ako. So, iniiwasan ko munang bumaba sa cafe kasi baka makahawa tayo mga sis. The previous days naman, nung last Friday, nag-antigen test ako. Negative naman siya. So, kailangan ko lang talaga magpahinga at uminom ng maraming tubig para gumaling na tayo. So, ngayon guys, yung gagawin ko lang is I'll just stay home. Mag-edit ako ng vlog para may ma-upload tayo this week. Today pala is September 5. Ang bilis ng araw mga sis. So, yun lang. Tatrabaho lang ako dito. Tapos siguro pag may time ako, manonood ako ng Netflix. Parang bet ko mag-tea. Kasi sakit na yung libo. Kakaubo. Ito pala yung suot kong pambahay. Napaka-comfy. I know, I look fat. I know. Pero i-link ko to down below. In case na gusto nyo bumili, I am in size medium. Ano naman siya? Very stretchable naman siya. So, I'll be reading this book, Atomic Habits by James Clear. So far, so good siya. Nakakatulong talaga siya sa aking mga daily life decisions. Nakakapag-set ako ng mga good routines every day. This is really helpful. I highly recommend this book to you guys. Although, hindi ko pa talaga siya natatapos. Pero so far, ang dami ko nang natutunan. Hey guys! Kamusta kayo? Today is September 8. It's a Thursday and ngayong araw na to, maaga kami magko-close sa shop kasi we will be celebrating dahil ngayong araw na to ay 3 months old na ang Cafe Malaya and I just really wanna dedicate this day as well sa mga staff namin sa cafe because without them, hindi ganito yung success na ma-achieve ng Cafe Malaya if it weren't for them. So, I asked my staff to bring their families with them kasi may konting salo-salo lang kami sa cafe. And finally guys, I'm getting better. Wala na akong lagnat. Although yung boses ko, hindi pa din bumabalik sa kanyang natural form. Natural form! Hindi. Tapos may konting sipon pa ako. But anyway, mabilis lang naman ako mamaya dun sa baba. So yun lang. Magmamask lang ako mamaya. I just really wanna celebrate with my staff and thank them for all the efforts and the trust they have given Cafe Malaya sa effort, oras, at panahon na inilaan nila for Cafe Malaya. Ayun lang, this is just my way of thanking them and sa lahat ng mga taong naging bahagi ng Cafe Malaya. So, this day deserves to be celebrated. Samahan niyo kami mamaya. Pinagawa kong cake sa Cakes Trees. Ayan, tapos ito, bigay ng Southern Chicks. Thank you, Southern Chicks. Tapos, ayan, may little lechon, rice, tapos dinuguan, and then, inihaw na isda. Yun lang. Aya! Putosability. So, what's up guys?
So guys, muna siya si Malaya Macaraeg and Shara Carmel. Carmel. Kuya, kaya yung cameraman. So, maganahan na ba ng cameraman, guys? So. And this is our master. Gimaster. Ang master, gihubag ang master. Niya, tanawa. Na, okay. This is John Gilbert, the CR boy. Sige lang ingon, og nag-poop siya. John Gilbert. Ang among supervisor sa kitchen. Si Grace. Grace lagi. Ano kasi ko sa ang among mga busita. It's gab-vlog ko, it's mag-vlog na ko. Then mo na siya ang kuan pinaka master sa tanan. Si May VLLO tapakita May. Kay gab-vlog ko May, din mo na yung uyab si John Gilbert. May pakita May i-post na ko ni May. Mo na siya mo tig-kaon sa plato, guys. So, ikuanta mo sa kong balay, i-house tour ta mo sa kong balay. Mo na ay Yung balay, guys, yung balay nasluyo tayo. mo na among kuan TV nga 64 inches. Sony ni siya, guys. I-idem mo sa Gabriel. Guys, among ang kunyara guys, kay butang na. Kani among portahan, guys. Kuan kani siya. Kanang bago na siya nga update sa amo tagpila ni tag 110 million. Ang pag-update ni guys sa na. Hi. Pag-update ni kay pataas na siya. Ana pala audit day or pa-slide ya. Muli ang among gamay nga tiris diri ha. Okay ha. Wait sa. Okay ra na mga AH dia. Sa mo na imong gawa sa mong balay, guys ay. Guys, kasama ang isda diri, guys, barongoy. Gipispan sa mong master among barongoy. Kay kilawon niya ugma. Kabalo mo, guys. Kabalo mo, guys, kani mong master managat po ni siya. Managatay man ni siya. Okay. So guys, this is it. Dili lang ko to, guys, kay murag gigutom ni jud kay ko. Goodbye, guys. See you again. Mana ada yung bye mga katabang. Bye-bye, babu.